Hi mga moms, so nandito ako ngayon ulit nandito pa rin ako sa bahay nila Gwen, and obviously nandito pa rin ako sa kitchen kasi magluluto ako ulit for them. So gusto ko lang magluto, na magluto ngayon. I don't know, baka yung cravings ko, gusto ko idamay na din sila. Ayun, so as of now, stress na stress si Gwen kasi nawawala po yung isang cellphone niya. And nung nawala yung phone niya, yun din yung araw na dumating ako. So, syempre nakakatiis. Yung maganda to. So, ngayon magluluto tayo ng ating spaghetti. So, kasi later is yung Miss Teens, Upper Talacogon 2026. Wherein, nag-ano po tayo ng mga gowns. No, nag-ano tayo sa kanila, parent tayo sa kanila ng gown. Eh, bakit ganun? Parang namamagay yung mata ko. Baka dahil sa shadow lang. So, what do you call this? So, later, no, makikita niyo yung aming aurahan ni Gwen. Kasi si Gwen is one of the judges. So, ako naman is isa sa mga, hindi mo siya matatawag ni sponsors. Provider, gown provider. So makikita niyo later yung itsura ng mga gowns doon sa ating mga teens, sa mga ladies natin. No, so baka magustuhan din ninyo. Shout out sa mga taga saan. O kung may mga naghahanap sa inyo ng outfit, so pwede niyo ako puntahan, approach niyo lang ako. Mura lang naman ito. Huwag kayong kabahan, mura lang ito. May pa-package pa nga kung hindi niyo na itatanong. Oo. By the way, so ayun na, so i-ready na natin. Actually, nagpakulo na ako ng pasta. Ng pasta, and yung giniling, pinakula ko na rin. So, papakita ko na rin sa inyo yung procedure ng ibang pagluluto ko sa spaghetti sauce. So, sa mga hindi nakakakita pa, sa inyo, or hindi pa nakakalam kung paano ko niluluto yung sarili kong spaghetti sauce. So, hopefully, magustuhan ninyo and masundan ninyo. Ha? Kayo nang bahalang, ano ba to? Gumaya. Ito naman itansya-tansya lang, no? So, tansya-tansya with Ma'am Shiji. Nalutoan natin. So, samahan nyo na ako magluto. Okay, let's go, Baba Boom. So, ayan nga, pinapainit na natin yung ating kaldero. Oops, ilagay na natin ang butter para mas masarap. Kung na kayo magtaka kung bakit ganito yung nilulutuan ko, it's because ito na lang po yung available na medyo malaki-laki para sa ating sauce. Ayan. But that's okay naman. So, tunawin lang natin maigi yung butter. Ayan. So, habang nilulusaw natin siya dyan, lalagay ko na ang ating bawang sibuyas. Sabay ko na siyang ilalagay. Ayan. So, habang nalulusaw siya unti-unti, nagigisa na rin natin yung ating bawang sibuyas. Haluin lang natin ang haluin. O, diba? Love it! Bango! So, ayan na. Nalusaw na yung ating butter. So, wag lang natin silang ito toasted ha, mga moms. Para mas masarap. Para hindi po mapapait yung lasa. Then, after that, you can add your boiled giniling. Pwede rin hindi nyo pakulaan, depende po sa style ninyo. Pero ako kasi pinakuloan ko po yan. Para mabilis po yung luto nung karne. Pwede rin kayong gumamit ng chicken or ng beef na giniling. Depende po sa inyong preference. Preference. Kung ano po yung inyong prefer. Ay! Paka-arte ni Mamshi. Ayan. So, haluin lang natin siya ng haluin. Ng maigi. Malalim po talaga siya mga moms. Sa paningin ko yung kaldero natin. Pero okay lang yun. Importante, kumapit po yung lasa ng butter sa ating meat para mas masarap. Hintayin lang natin siya hanggang sa mag-golden brown. Yan. After that, you can add broth cubes. 2 broth cubes yung ginamit ko dyan.
And isang lata ng liver spread. Kung gusto niyo mas maraming liver spread, mas masarap po. Masarap, malasa. Any kind or any brand ng liver spread, any brand, bahala kayo. Kung ano po yung available sa inyo. Sayang yung liver spread. Isalo natin. Haluin lang natin sila ng haluin hanggang sa mag-incorporate na siya sa meat. Ay, incorporate! Ano ka ba? Ayan. Then afterwards, you can add black pepper, yung powdered pepper. Yung iba naglalagay po ng garlic powder. Bahala kayo. Style nyo po yan, technique nyo po yan, ha? Ayan. You can add. Depende yan sa inyo kung gaano karami. And also some salt. Ayan. Depende po yan kung gaano karami yung inyong gagamitin o lulutuing sauce. So since this is around 2 kilos of spaghetti, kaya dalawa rin po yung aking Knorr broth cubes. So, okay na yung ganyan, medyo matabang pa. If ever nakulangin, pwede kayo magdagdag kaysa po sumobra yung alat. Pwede na natin isunod ang ating spaghetti sauce. Ayan. You can add ketchup if you want. Ha? Nasa sa inyo rin po yan. Style nyo po yan. So, this is my very own style. Ayan. 1 and 2. Diba? Bongga. Make sure na mapakuluan natin ng gusto yung ating sauce, tomato sauce, para hindi po siya kaagad mapanis. Diba? Look at that. Oh. See? So, hintayin muna natin siyang kumulo bago natin ilagay yung ating hotdog. So, bago pa yung hotdog, ilalagay ko na yung ating sugar. This is 1/4. Ayan. Para, ano siya, mas creamy. Ayan. Ay, ano yun? May sumama. May chismis. Ayan. May napahawa. Normal lang yan, mga moms. Okay, then, hintayin lang natin siyang mag-incorporate ulit. Oh, di ba? Very Chris Aquino. Incorporate. Yan. You can add, slice, bell pepper or carrots kung gusto nyo. Basta yung maliliit at saka pino. Yan. So, now, we can put the hotdog. This is 1 kilos of hotdog. So, gusto ko talaga, siksik, yung ating sahog. So, 1 kilo of meat and 1 kilo of hotdog as well. So, yung mga spaghetti sauce niya, tig 1 kilos din yun. O, diba? So, hintayin na lang natin siya ulit kumulo ng very, very light. Tapos, ready to eat na. OMG, may nahawa na isang buong hotdog. Ang swerte na makakakain ko, di na napansin. Ayan na, kumukulo-kulo na siya, mga moms. So after this, pwede na natin iserve ang ating spaghetti a la mamshi. Ito na. Ayun na, may stress. Kain na lang. Minudo di pasta. Stress na po talaga siya. Kagabi pa ho kami naghahanap. Nakatulog na lang kami sa hapunan. Ay, sa gabi. Nakatulog na rin kami ng tanghali. So, pilit namin hinahanap po nasan yung aming Ay, dito.
paano natin hinahalo. Kagabi miswa, ngayon spaghetti. White noodles pa rin. Ano na talaga kami ito mga Italiano. Half Italian. What, di mo ba naalala sa mo siya huling nilagay? Alam! Sa huling pinato. Kasi nandito lang naman kami po sa loob ng bahay. Kasi nag-edit ka pa, di ba? Nagkain tayo. Wala. So, tinataob na po tayo. Sige na, mauna ka na. I want you to be busog. Ano kasi doon, yung number, mahirap kasi magpunta-punta na lang sa ano. Yeah. Tapos hulugan kasi yun. Oo nga, yun yung phone na ano, di ba? Sarap! Wala pa. Ang okay mo rin eh. Ito na kami kakain sa labas. Yung mga kapatid niya po is busy ngayon doon sa venue. Nag-aayos. Group dyan! Si Uncle naman, si Papa nila is nag-rubing. Ay, pinahalo ba yun? Group dyan! Dami ko na sa group. Pasta. Alam si Patel. Kulang ng cheese. Na, you can add cheese, mozzarella cheese, parmesan cheese. Bahala kayo. Ito naman kasi para dun sa mga this is a low cost spaghetti. No budget. Actually, nakalimutan ko kanina ng cheese. Thank you again, Ate Cha. Yan, other snacks kami. So, tatagal to until tomorrow. Look dyan, nako! Look dyan. Nagtagal mo na lang ng sauce. Kaya niyo muna kunti. Butang ilan din sauce ni mo bro para Mas, ano ba? Baka kulang. Kasi kahapon, di mo maalala kung anong huling oras mo siya hawak. iba nga ito lang naman yung rota ko. Tapos dito, balik dito. Kasi nagbabanlaw ka. Tapos na yun nakapagluto na nga diba? Nakapag-vlog na. Ano nun? Wag daw tayo doon. Nanuntok. Grabe. Ang daming hotdog. 2 kilo. Isang kilo. Isang kilo hotdog, isang kilo binili. Isang buong butter. Sabi siya mag-gusto guys. Yun talaga. Pag hulog ko ng hotdog, meron pa isang buo. Ginahaw. After this, maliligo na kami. I'm so excited! Hindi na kami ulit makakapag-ayos. Nagbibintangan niya pa nga po si Lenin Lee. Bakit tinatago? Mother. Thank you! See you later! Cha, thank you.